Hi, LK family! Natakaroon sa Tinago Falls. Boundary na ni siya sa Iligan City and Linamon, Lanao del Norte. And this is 7 kilometers away from the highway. Come on, Gucci boy, down! So, ang dalan po padulong diri katong pasabot na kasi niya na 7 kilometers kay. Sementado po siya, so no problem. Maskin unsa na sakyanan actually makasulod diri sa Tinago Falls. Kung padulong pata sa falls, panaog. Tapos, ang pagpasaka na din, ani pabalik dito sa dalan may hangak. Nagboy, nagboy! Kandingan di siya matunog kay basaman. Hi guys, and we're here. Kabalo mo gitry na ko gihapang hagdanan but I lost count of the stairs. Pero ingon ni ate 363 doon siya na stairs. Ay, okay ra. Nice swimming pool but I don't know why wala siya water. Pero naigagas pero pa siya napuno. Hi. Money siya ang Tinago Falls guys. Karon tad maligo. Nice kayo, love it. Magamit daw ba? Balik. Tumbas ako sila. One of the best waterfalls experience ko kay diri sa Tinago Falls. Promise, nice kayo, very sulit. And karon ako nakabalo na duha dayang entrance diri ay Linamon entrance and Iligan entrance. And dili sila parehog payment. Kami diri may nakasulod sa Linamon na entrance. Ang entrance fee namo diri is 65 pesos and daghan na siya inclusions. Nana siya appeal sa raft, life jacket, picture taking, and unsa pa to, napato yung mga inclusions niya. Pag nakaisakyanan, 20 pesos ang parking fee. Ang kaning raft is actually 300 pesos siya, pero like kami, duha ra mi kabuok, nakisabay mi sa lain para mas makatipid mi, kay pwede man siya sila, nakisabay mi sa ilaha. Kung mas nakatipid mi, kay amot-amot man. And niadto gid mi dito sa side sa falls ito, grabe ka sakit sa naong. Grabe ka sakit sa naong, kay kuan, kay ang bundak, kusog kay ang kuan ba, bundak. Kami wala mi nagdalag balon, kay side trip naman namon ni, gikan gid mi sa opening sa Solid Mark. Pero na yung mga baligya diri silang ate chips, na ay mga cup noodles, coffee, na ay shampoo, sabon, if ganahan mo magpalit. Abalo ka, grabe kay patient kay si Gucci, nag-wait ragid siya sa mo diri na human magkamuluming vlog din. Nag-wait ragid po siya sa mo makabalik mi diri. Oh, napag yung mga big dogs gaduldul sa imo no. Na yung mga big dogs, no, baby.